Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike at nagbabalik ulit tayo sa ating latest weather analysis na yung linggo ng Lunes hanggang Miyerkules, Disyembre 5 hanggang 7, 2022. At ito po ang Tagalog version. Lingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Bago tayo magsimula, gusto ko magpasalamat sa lahat na nag-greet sa atin ng ating kaarawan na yung December 5. At maraming salamat po sa patuloy ng mga suporta sa ating mga balita ukol sa bagyo at sa panahon. At ito na po ang pinaka-latest. Ito yung ating GraphSat na yung Lunes ng gabi, December 5. At may bagong surge po tayo ng amihan na makaka-affect po sa dulong Hilagang Luzon sa sunod na 24 oras. At nag-extend po yan dito sa may buong West Philippine Sea. At dito po sa may Northern Cagayan, mayroon po nag-form dito na tinatawag nating shear line. At inasahan po ito lalabas sa ating GraphSat by tomorrow. Okay, bukas, Martes. At dito naman po sa may Kabikulan, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago, at Silangan Bahagi po ng Mindanao. Patuloy pa rin ang epekto po ng hanging silanganin na pinapalakas po ng La Nina at nagbibigay po ito ng mga maulap na papawirin sa ating kapuluan. At may mga paminsan-minsan din mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalo na po sa Silangan Bahagi po nitong mga lugar na binanggit natin. Mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na pagkulog at pagkidlat. Dito po sa may malapit sa equator, mayroon po tayong surface trough po dito, near equatorial trough, na nagbibigay po dito ng mga malalakas na thunderstorms. Pabantayin po natin yung kaulapan na ito dahil may posibilidad na magkakaroon po dito ng panibagong area of low pressure na ito po inaasahan tatahak po pa northwest at babantayin po natin lalo na po sa darating pong weekend. So yan po ang ating latest GraphSat. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page at nakita po natin ang medyo okay naman po ang panahon sa ating bansa. May mga kaulapan sa nakalipas na 24 oras at nalusaw po siya. Bahagi po siya ng easterlies o hanging silanganin at dito po sa may dulong bahagi po ng Cagayan sa may Santa Ana area. Okay, meron pong namumuong shear line at nagbibigay po siya ng mga thunderstorms sa mga oras na ito. At sa zoom in satellite animation, so nakikita po ninyo ang mga maliliit na mga thunderstorms dito po sa may iba't ibang bahagi po ng Mindanao. At meron po dito sa may Northern Cagayan, ito na po yung namumuong shear line. At pagdating ng rainfall accumulation forecast hanggang sa Miyerkules, inaasahan po natin mga pag-ulan sa dulong bahagi po ng Cagayan. At lalo po sa may Calayan Island na bahagi po ng Babuyan Group of Islands. Magkakaroon po dyan ng mga ulan. Dulot po yan ng shear line at yung hanging amihan. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon. At gayon din po sa may silangan bahagi naman po ng Eastern Visayas at Northeast at Northeastern Mindanao. Sa may area po ng Surigao Provinces, Siargao at Dinagat Islands. May mga ulan po dyan na pwedeng maganap dahil po sa hanging silanganin. At dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Palawan ay may mga inaasahan po dyan mga pagkulog at pagkidlat. At sa ating forecast sa hangin ay inaasahan po natin na patuloy pa rin yung amihan dito sa may dulong Hilagang Luzon na yung bukas po ng hapon, December 6 o Martes. Sa Miyerkules ng hapon, ang amihan po ay magsimula ng humina at magkakaroon po dito ng northeasterly o mahinang amihan din dito sa iba't ibang bahagi po ng Silangan Luzon at Silangan Kapisiaan. At pagdating po ng Huwebes ay patuloy pa rin ang paghina ng amihan although meron po ditong na-form mula sa near equatorial trough na isang posibleng LPA na mukhang lalakas ng bahagya na yung darating pong weekend. Sa Biyernes ng hapon, ayan na po, medyo kakaroon po ng pag-develop po itong LPA dito. At sa Sabado po ng hapon, nandito na po siya sa may east of Bicol region. Medyo may kalakihan po itong LPA although hindi masyado ang kaulapan. Sa Linggo ng hapon, ayan na po, mag-form itong medyo mahina na LPA.
Hindi naman po siya napakahina. Posibleng katamtaman. Yung ibang computer models, gaya ng American model, dito po siya sa may east of Samar. So, somewhere there, between that area, from east of Bicol hanggang dito sa may east of Samar, itong area of low pressure na mabumuo, okay? Na yung darating pong Saturday to Sunday. Pagdating ng Lunes, December 12, itong LPA ay tatahak po ng westward o west-southwest. Papalapit po sa coastal waters po ng Kabikulan, northern portions, at posibleng maging aktibong LPA. At hindi natin alisin ang possibility na maging tropical depression po ito. Depende na po yan kung yung kanyang area na dadaanan ay conducive po for more development. So, sa forecast, LPA lamang po siya. But hindi natin aalisin ang possibility na baka maging tropical depression. Kaya all eyes tayo dito sa posibleng mamumuong sama ng panahon na yung darating pong weekend. Okay, so yan po, habang nandyan po yung LPA, patuloy pa rin yung amihan dito sa may dulong hilagang Luzon. So mahangin po dito mula 40 hanggang 60 kilometro bawat oras ang bugso ng hangin. So medyo mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pagdagat. Okay, so yan po ang ating latest. So we will look or wait and see kung ano magiging development yan LPA. Sa Martes, kung i-move forward natin ay malulusaw na po yung LPA. At lalo na po sa Miyerkules. At posibleng mag-form po siya. Mag-reorganize po dito sa may west of Palawan. Siguro another system naman po ito. But again, nandyan na po yung amihan. Nasa dulong hilagang Luzon lamang. Nasa dulong hilagang Luzon lamang po siya dahil po sa medyo malakas ang easterlies na yun dahil po sa La Nina. Okay, so we will wait and see and we'll keep you updated. Lalo na po na yung darating pong weekend kung ano magiging status niyang posibleng potential na LPA. Babalik ulit tayo na yung Wednesday. Again, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.